Good morning, Kabalen. Domingo pa lang yun eh. So, wala kang masyadong gawan at palisan tapa, malakaraw kusot. So, balak ka mong mag-ride. Kita mong short ride kasi balamat yung paratang bagyo. So, nabing manad di akong vlog yung YouTube. Yukit ko takal mumunta yung porang. Usually mga bikers lang. Mag-enjoy lagi itang okay sa dalang yung bundok. So, subukan tayo masyal ka rin. Kenyang kahit Villa Maria. Villa Maria Porang. Matinding ahunan, sabi dati. Pocket nga gano'n. So, lenta mo nung ipunta tayo, subukan tayong magmotor ka rin. Anything, no? Alam nga motor. Bulta ako pwede ka rin kasi at niya balamat yung rough road ka rin ang pumbundok-pundok kulipin may naigulong na. So kung patag mo pwede i-start naman may pagalyan the past few days may pagalyan nakalapit na lang may para siya pa rin para siya pagod po. So, apagalya, painawan tayo pa. At saka i-change oil tayo pa. Tayo i-dehel pa si Bayo. So, nang gamitan tamo. Ining gamitan tamo. Mag-tricycle tamo. First time tamong kumanit ko sa open world. At subukan tayong ikat yung bundok. At ang matarik ukyatan ka rin. Then tamo nung misad-sadya. So, what are you waiting for? Let's get it on! So, tara, paindot na ning kikatamong Honda TMX 125. Eventually. A few moments later. So, sabi ng Google Map, yung biyahe tamo ngayon mag-umisa Sindalan, San Fernando hanggang Villa Maria ay mamabot siyang 48 minutes at 26 kilometers siya. So, dumalan tamo ngayon ng Megadike.
So, bali chuta na yan ang munisipyo ni Porac. Ating mumunang barangay Dasan Tamo kay Patnanini is barangay Babo Pangulo. So pagigit yun nga kung ngayon bagbanda kayong wanan, api nita yung kantong papunta kayong Villa Maria. So sabihan da, yapi na yung umpisa ng ukyatan yung banda kayong lugar ini. Anyapin, ngayon tayo subukan yung tricycle tamo, nung agyo napin bukyat. Kasi first time tamo pang munta kayo at etamo siyadong bali lugar. Akakita mo pinini kayong vlog. At tapos si tamo rin kayo na marakalang resort ng Bayo at kakala rin gagawan da pa mo rin. So dati nga doon maging tourist spot ya talaga yung lugar ini, lalo na yung Villa Maria.
One eternity later. Okay, good morning. Good morning, Kabalen. Asyuta na yan kanin dulo na ning Villa Maria. At saka marimling kayo mag-ini. Naksanting yung view, oh. Yan mo manisipan na atin palang makaninig yung porak. Wow! So kakakita mo mo ini ka rin vlog na rin bikers.
So dakal kami sa ganun na bikers sa Kendalan, pauli na lo. Actually may barasya pang ka rin eh. May tagay pagkakit ang dolo. Bakit kaya kayo? May balo nga pinapala hining pinakapasyalan. Ay tamiras kaya pagkakit ang dulo ka rin. Kaya ba't kitang dead end? Dead end na nini, ang gagitang ang gana ng simentadong dalan. Medyo lalatin yung dalan. At ipamurin pa ukyat siguro, dalan hanggang ka rin. Kaso mo may pintalan kasi ala na kaya kahit pasyalan eh. So bali pinining tambayan da rin bikers sa mumuntagin eh. Alagi ang masyado yung riders, siguro pa sikat ini o pa atuklasan din aliwang riders sa mag-vlog. So sibukan mintagin eh, yung ginamit ming tricycle. No, talagang may nga palaban niya po. May nga palaban ni Optimus. Yung lagyo na pala ng tricycle ko, Optimus. So TMX 125 yun. Stock stock engine. But stocking sprocket, no? Ano kita na eh, sad naman. So ayun yung pinimpyo. Ayun nakasanting. At saka nakarimlagay ni. Ito, nung nakakicitan telanan niya, ito ka rin, no? Ito. Bali at yung village ka rin, happy na siguro ito itang Villa Maria Village. Pero kitang telanan, may nang karakala manok. Kakwata na siguro nitong gibandi kanita. Asa lining bundok. Ito, kakakit mula, oh. Hindi itang kaya. Hindi itang manok ka rin. So pachebing siguro masanting kasi kakakit mo itang view ka rin. Kaya itang siguradong dakalasulu ka rin. Kakakit mo nung atyo ka gani. Pero ating kuryente naman gani. Ayan no. Ang gagani ako mobalo kaya itang pintalan mi banda ka rin. Pero ating pang kuryente kaya itang ka rin. Kaya sigurong gas-gas. Ala na. Nung nukanit ang dead end na ning dala na ini. Pero masanting kaya ni. Dapin pala breeder yung magbike ini. Mga palaban lagi yung ukyatan. Buhay na. Ayun pa no. Ayun nakapatas nga ng view kaya ni. Ayun no. Mga palaban lang ng tricycle. Pero ito eh. Ayun yun. So ay kita itong may itong kolong-kolong kaya ito. Medyo tinok na niya pa kasi pataspin. Kasi alam mo kaya tandyang single medyo makapalaban niya gani. Lalo na yung tricycle. Talagang kukusad niya. Pero at least subukan niya. Subukan niya yung tricycle pa no. Hindi kapali ang makina. Ayan no. O ne, may kapali. Pero misad-sad niya. Sidsad na yun, diyang sobra katas ng akyatan. Ay ini pa yung tao. Medyo painawa na. Ito. Ito. Kaya tayo ni. Kawasaki. Kawasaki ang barako. Pero mukha naman yan. Mas masikan niya kaya. Ano yung problema mo pingkargado yun? Mailan tayo. Ayan o. Ayos siya boss. Masikan yung barako. Yung palaban yata ito. Kaya kukusad niya o. Potang primera kayo. Titas yung mga niyan ha. Balit ni itang dalang kita boss tang anggana na angganya ka rin. O pwede ka pa mukyat tangga ka rin. Pwede pa ka rin o na yung turin na. Matsura, wala na yun eh. Ita simentong gaya kita. Pero pwede yun. Nung pabilitan to. O nang makatakot po to masira ka rin. Kanina mo. Miroscape nangga ka rin eh. O nang ala na ako kahit dadalan. Malagad na lang. Muta kayo kanya nangga ka rin. Ito, itong ating kubo ka rin. Ay, itang ating kubo. Ano? Ay, boss, masiganing kayo. Bara ako. Kawasaki.
Dalam. Ang gaya pa ka rin, dalan, itang rough road. Oh, Pero may ka yung tricycle. oh, mikit po. Ating mo mga tricycle ka rin. Oh, sana ini po. Oh, bagay, itang nandito, itang kolong-kolong, minukitsi eh. O, nang Kenya yata eh. Tamag dalang puso sa akin, nito. Ani karon niya po. Aki tayo pang dulit ha? Oh, Kitang mga Kawasaki. diyan po pura ka po diyan dalam. Oo, Sana ila po. sanay natin. Bali ni, babo pangulo na. Oh, Nano na yun eh. Bilya Maria. Villa Mariana yung sasakop na, yung guy. Aparte na yung barangay yun na. Oh. Pero rin bali, ang gala pa ka rin. Ang gala no Ano ka, na magkay na tang tatanam. atata na mala ng bali ka rin na. Alan. Ang gala yan yung resettlement. Oh, Then yung gaya. Malambat niya waring resettlement kaya Villa Maria. oh. Pila na ba no? Right. Ayan pa. Itong may siguro buwa. Ayan pa balo. Pila ka rin ba no? So, anyang umibay ka tune yan eh. Oh, Tune yan eh. Nukurin ko mag-aaral ka yan eh. yan ito. Ang eskwela. Nukurin school. Ay, itang, Itang ating magtinda karon. Itang Oo. karagula glosary. itang magkaili ka. Oh, Ay, pining school ita. oh. Dalanan niya pa po ta. Itang Villa Maria Integrated School, ano na, nakakarin ka. So, high school ka rin. Oh. High school ka. Video ya. Sering pakaba. Kunyari ka lalo ni kamera. Hindi lalo ito. Ito ang maiwagang kape. Ang sarap ng kape na nangingibabaw. So yun kabalan, at yung tapang mo rin kayo ng Villa Maria, happy ng dulo na nito sementadong dalan nini, kasi kaya tarap road na. Then magkapetan pa, dahil may pagalta mong mag-vlog kaya kaya dahil kalaro pang takalakam din yung tong yan naman may tatam kaya may itong akubo. Happy nini. May ito nga naman babante ng Justin itong anak ilabaling magbante ganyan po itong tatang doon. So online yung bundok ko. Nakasanting yung view. Si Brian. Bali Brian, bayoneng Justin. Ini Justin. Oh. Ilang magbante kitang kubo bante kita itatuloy kita. Ating kubo, ating pang kubo kito. Bali babanten dito hanggang alas 4. Ini nga aso raw. Nalagi nga aso mo? Pungol. Pungol. Oh, pungol oh. Ay, pungol. Siyota. Wala po kasi iki. Ala, ang iki niya, pungol. Pungol. Ah, wow. Ay, ne. Apining kaya binang magbante Brian ini kita. Kaya meron mo muli o Opo.
tutok yang mumuli. Eh, yang malakwag yan. Alang malakwag nasok yan. Ano? Na? May ini, oh. May ini nasa daw. Okay, ni. Mas masanting munta kayo wabak maranon. Talagang damdaman yung dimla. At saka siyempre, tangatingal do. Eh, kung mumuntang mumurang kayo ni, makatakot. Bali, nung munta ako ngayon, hindalan, kaya tayong munisipyo. Kaya tang pinaka-munisipyo ng Porac din. Diretso mo. At isa lang pang adalan, basta pa niya munganan. Magkakang nerso kaya tang patas. Magkakang dasa nitang Villa Maria Resettlement. Happy nitang matindi kaya nitang gana yun. Oh, pungulo. Ay, pungulo. So, mga kabalan, malapit niya magisa ng kape ako. Kagisa na nini, ako na kami, tsaka medyo maglulam, potang poran. Nakakatakot din, pati mirasang kang urang kini, joke yung babubuntok. Wala pa mong signal yun. So, nung minabot kayo yung gagang party ngayon ng video ko, like and share and subscribe naman. At atintahan mo rin Facebook page, like and follow na rin. Bante, gana-gana masaya, di ba? So, sabi ko pin, malapit niya magisan. Pag-isa na nini, muli na kami. So, ride safe, karang nga ng riders. Ride safe kaya kayo man. So, see you when I see you, and Troy Landos is signing out.